mga baby loves. Nakakatamad na linggo, mga baby loves. Diyos mio, napakalamig. Ano pag nangyayari sa mundo? Ang lamig ngayon, grabe. Ito na ata yung pinakamalamig na winter. No, ang lamig, grabe. Sobrang lamig. Pag mainit ang panahon, lumabas ka lang sa labas, eh, okay na, eh, di ba? Pero ngayon, Diyos mio, ang lamig. Tatlong araw na akong di naliligo. Hindi nga ako nag-toothbrush ngayong umaga, di rin ako naghilamos. Kasi di naman kami aalis. So, walang toothbrush. Walang hilahilamos, mumug lang, sabay inom ng kape. Ang lamig, grabe. Hindi, pinatay ko na yung isang heater kasi nga, ang kuryente namin, baka mabigla si sir. Mahal pa naman ang kuryente ngayon. Diyos ko, ang lamig. Tatlong araw na ata akong di naliligo o apat na araw. Yung gabi, promise. Kasi hindi na pwede yun. Kung hindi pa ako maliligo mamayang gabi, ilang araw na akong di naliligo. Alam mo, pag ganitong winter, talagang makikipaglaban ka sa paliligo. Maliligo ba ako o hindi? Maliligo ba ako o hindi? Talagang isang pagsubok ang pagliligo. Ang hirap talaga, grabe. Sabi ko nga kay Kitty, ano ba to? Sobra lamig ngayon. Negative 3 kami. So, ang labas ay sobrang lamig. Tapos, medyo may hangin pa. So, mas malamig. Hindi na ako naliligo. Nakakatamad. Ihi ka na lang ng ihi. Inom ka na lang ng inom ng tea. Diyos mio. Diba? Makapagtinga uli. Wala dito yung taga-timpla ko ng tea. Nasa labas. Nasa kapatid niya. Kasi yung kapatid niya daw, tinitignan niya yung ano, tinitignan niya yung bahay ng kapatid niya. At parang may problema ata sa ano, magaling to sikit sa mga kututin eh. Nakakatamad talagang kumilos. Talagang isang pakikibaka ang paliligo. Aray ko. Alam mo yun, para kang nakikipaglaban. Tamad akong kumilos, tamad ako. Ay, ano ba yan? Ba't basa? Tapos talaga itong sikip. Basa na naman yung ano ko. Gusto kong maligo, kaya lang tinatamad talaga ako. Pero mamayang gabi, kailangan ko ng maligo. Kasi bukas mag-grocery ako, Monday. Ayoko naman na maamoy ako ng mga ibang tao. Di ba? Kaloka. Ang lamig. Purgan-purgan na ako sa tiye. Purgan-purgan na ako. Naku. Yan ang problema. Pag lalabas ka, tapos malamig, hanap ng maiihian. Buti na lang dito, maraming naiihian. Yung mga store dito, may mga ano. Ang hirap kasi, pag malamig. Diyos ko, akala ninyo, masarap lang sa malamig. Masarap lang talaga kapag hindi pa kayo nakakaranas ng snow. Pero once na nakaranas kayo ng snow, mga ilang taon, isusumpa nyo na ang lamig. Promise. Promise yan. Hindi na kayo mag-toothbrush, hindi na kayo maghihilamos, ayaw nyo maghugas ang plato. Kasi nga, sobrang lamig. Nung una ako, talagang excited ako lagi sa snow. Talaga lagi ako nakabantay sa weather forecast. Ngayon, pag sinasabi nilang posibilidad na magka-snow kami, problemado na ako. Sabi ko, nakukunan, lamig niyan. Buti nga ngayon, wala kami snow eh. Lamig-lamig lang. Pero nag-snow kami, hindi naman siya masyadong ano, hindi naman siya masyadong madami. Konti lang. Kasi pag talagang ano, hirap. Diyan mo, dalawa na nga medyas ko eh. Kasi nga, hindi kaya ng isa. Nabasa pa yung ano ko, talaga itong sikit. Sandali nga. At aanuhin ko itong isa kong paa. Basa yung nagtapo ng diniligan yung halaman ko. Hindi naman nag-shoot dun sa pasog. Bulag talaga itong sikit. Tanggalin ko nga ito. Ilalagay ko sa heater. At para matuyo. Ang hirap. Ang hirap sa totoo lang.
akala ninyo yung mga nasa Pilipinas. Oo, masarap lang ang snow kapag umpisa. Ako nga, nung unang kita ko ng snow, umiyak ako eh. Umiyak ako sa tuwa. Nasaan na yung isang ano ko? Nung unang kita ko ng snow, talagang umiyak ako. Promise. Ayun natin, parang hindi ko ba siya unang kita ko ng snow, February 4, 2012. Yung first time kong nakapunta dito as visit visa. Yun yung unang snow ko hanggang tuhod. Na Diyos ko, talagang tumantuwa ako. Parang kung tumama ng loto nung makakita ko ng snow. Alam mo yung gabi, alas 8 ng gabi, lumabas ako sa labas at nagtatatalon ako, ito na yung snow. Nagtatatalon ako para kung tanga. Na umiiyak ako, natuwang-tuwa ako, nakakita ko ng snow. At yung snow, talagang umaano sa ulo ko, yung talagang kita-kita ko yung snow. 8 ng gabi, hindi alam dikit, lumabas ako sa labas. At nagtatakbo ko sa snow. Oh, eh ngayon, kasumpa-sumpa ang snow. Kaya bang na kami magkita? Kaya hindi ko na siya makita. Chinelas ko, basa talaga itong sikit. Diniligan yung halaman ko, siguro yung malamig niyang tea, inilagay sa halaman ko. Tapos yung halaman ko naman, ipinapatong ko siya sa ano, tignan nyo, chinelas ko. Ipinapatong ko siya sa heater. Ayan o. Tsaka yung medyas ko. Kasi kung hindi ko siya ipatong, hindi siya matuyo. Tsaka ngayon, mahirap magpatuyo ng kailangan maggamit ka ng dryer, eh magkano ang kuryente? Ay, naka Diyos ko. Nakaloka. Buti na lang may broiler kami kung wala, no? Sigurado to. Laki din ang kuryente namin. Laki din. Uling binayaran namin, ang laki. Parang yung taga-timpla ko ng kape na doon sa kapatid niya eh. May ginagawa sila. Parang nagka-problema yung pipe, yung water pipe ng kapatid niya. Eh sikit magaling niya sa mga ganyan eh. Pati sa mga kot-kotin, magaling yun. So, sinundo siya ng kapatid niya dito, tinawagan siya, pinapunta siya doon. Kapatid niya, alas 6 tulog pa. Tumawag yung asawa, wala daw silang tubig. Sabi niya, sige, pupunta ako dyan. Sabi ko, baka naman nag-frozen yung ano nila. Kasi nangyari yun sa akin, umaga-umaga, magtitimpla ako, ay mag-iinit ako ng tubig. Walang tubig na lumalabas ako. Takot ako, sabi ko, Diyos ko, malamig pa naman, tapos walang tubig. Wala ka, hindi kami makakapag-tea. Tapos, nag-research ako sa internet. Kasi noon, makapalang yelo noon eh. Noong mga panahon na yun. Yung pala, na-frozen. Kaya yung mga ano namin, yung mga pipe namin, nilagyan namin ng balot na parang styrofoam, binaluta namin. Pag mag-winter na, binabaluta na namin. Para hindi siya maano. Ayan natin. Titimpla ako ng tea. Lalamig ako. Naglalamig yung paa ko. Ang hirap kaya, Diyos ko. Sa umpisa lang masarap ang snow kapag hindi ka pa nakakaranas. Pag nakaranas ka na, ako isusumpa nyo, promise. Tapos ingat na ingat ka maglakad. Kasi kapag naglakad ka at ikaw nadulas, kakahiya. Kakahiya sa totoo lang. Ang lamig. Lamig na lamig ako. Anong oras na ba? Pwede na ba ako lumapang? Kasi pag 12, kumakain ako ng konti. Konti lang. Tapos ang ulit na uli nun, mga 6 na. Hindi ako masyado nagkakain. Kasi tumataba ako. Taba na nga uli ako. Paano ang dami naming food sa ano? Ano ba ito? Tuyo na ba kayo? Ito sikit talaga. Hindi mo maaasahan ito. Pag yung mga natira niyang tea, yung hindi niya na anong tea, nilagay doon sa halaman ko. Eh, hindi naman siguro shumute sa paso. Yun, nasa floor. Ang hirap, no? Dati-dati, no? Unang kita ko ng snow, talagang as in, iyak ako.
Ngayon, sinusumpa ko na siya. Yung oras daw, Diyos ko. Ang lamig. Eh, bukas. Pero mamayang gabi, promise talaga. Promise ko sa sarili ko, liligo na ako. Kasi haalis ako bukas, mag-grocery ako. Basa pa rin eh. Ano ba? Ilagay ko na lang yung pako sa ilalim ng ano ko. Ang hirap, grabe. Hirap. Ang hirap ng malamig. Kape muna tayo. Ayan na pala to. Tea. Ang sarap. Nag-tea. Malamig. Niyo. Ilang araw na akong dinaliligo. Ano ba to? Accept. Ay, teka muna. Oh, Jess. Pwede ba yun? Share broadcast. You don't have any viewer yet. Ay, wala akong viewer. Ang sakit naman sa puso. Ang sakit naman sa puso. Wala akong viewer. Uy, manood kayo. Malagyan yan ang YouTube ko. Dali. At lang ako eh naman eh, may manood sa YouTube ko. Ang lamig. Diba? Ay, Paskong-Pasko na sa amin. Dito, alam mo, ang Pasko dito, hindi tulad ng Pasko sa Pilipinas. Sa atin, masaya ang Pasko eh. Dito, masaya din. Maraming regalo, pero hindi tulad sa Pilipinas talaga. Ayan yung ano ko, oh. Christmas tree ko. Nakatagilid na. Nakatagilid na siya. Ayan, oh. Tapos, ilang araw lang. Pinagod lang ako niyan. Eh, nilagay ko yung ano ko, late na. Kasi na tinatamad ako eh. Tapos ngayon, tatanggalin ko na naman. Ilang araw na lang yan, tatanggalin ko na uli. Siguro, tanggalin ko yan after ng Three Kings. Sarap magkape, lalo na mainit. Tinanggal ko na yung isang heater. Baka malaki ang aming bayaran sa kuryente. Kaya natin magtipid sa kuryente. Baka sukuan tayo ng mga nagbabaya din to. 1995. Naghahanap ako ng caravan eh. Ilalagay ko sa aking garden. Para sa summer, meron akong tambayan. Kaya nagpapabili ako ng ano ng caravan. Yung mura lang naman, second hand lang naman. Hindi ko naman kailangan ng maganda't magara at saka wala kaming pera. Mga worth 1.5, okay na yun siguro. Maganda na. Tatambayan. Ayaw kasi likid gumawa ng shed eh. Tinatama daw siyang gumawa ng shed. Kasi sabi niya, gagawa ka ng shed. Gagastos ka din. Hindi huwag ka nang gumawa. Bumili ka na lang ng caravan. Ilagay mo dun sa ano mo. Sa bagay, tama siya. Diba? Kasi wala siyang tiyaga-tiyaga na magawa-gawa. Ang alam niya lang gawin, kuryente at saka mga pipe ng mga, ano, bubong. Yan, magkumpuni ng bubong. Yan lang alam niya. Yung conservatory nga namin, ilang taon na ginagawa niya. Hanggang ngayon, may tulo pa rin. Gusto niyo. Hindi na nawala ng tulo. O, santo, Paley. Pajag. Wala bang mas mura? Mura-mura? Mahal niya naman. 1990. Ay, nakita ko na to. Ito, scammer to. Gago na to. I-scamming pa ako. 2005. Compentry. Ito, maganda to, oh. Yan ito, hindi post. Hindi ko to nakita, ah. Maganda siya. Maganda siya, oh. Gusto ko kasi yung may ano, eh. Alam niyo yung may upuan sa gilid. Yun ang gusto ko. Ito, oh. Gusto ko din yung ano. Teka muna, i-ano natin. Pakita natin kay Kate. 2004 Swift Prisma 560. Ang ganda niya, di ba? Oh. Ito siya, oh.
Ang ganda niya, diba? Ito gusto ko. Depende yun sa ano, sa kaya ng bulsa ni Kit. Mura lang yung kailangan ko. Hindi ko kailangan ng mahal. Mga, siguro, budget ni Kit, mga 1.5, okay na yun. Basta ma... Ang ganda niya, oh. Tignan mo, oh. Ang ganda niya, oh. Diba? Ay! Ay, ano ba yan? Nagpaikot-ikot na. Ayan, oh. I-save ko nga to. Baka magustuhan ni Kit. Eh, yun, ikong pasok sa budget niya. Alam niyo, kuripot yun. Nakno ka ng kuripot. Lagi nang pili ka lang ng mura. Huwag masyadong mahal. Baka hindi kayarin ang budget. Lagi nang ganun. Ayun lang yan. Hindi, tatambayan ko lang naman to. Ayaw niya kasi akong gawa ng ano eh. Ng shade. Nagpapagawa ko ng shade. Ayaw niya. Yung toilet niya. At saka yung shower niya. Magkaiba. Ito yung gusto ko eh. Yung magkaiba yung shower niya at saka yung toilet niya. Para clean. At saka ito, pag nailagay ko to dun sa garden, hindi rin naman ako titira dyan. Yung mga pamangkin niya din, yung mga inaaway-away ng asawa. Pag inaaway sila ng asawa, dito tumatakbo. O ngayon, huwag kayo dito. Dun kayo. Dun kayo sa karaban natulog. Huwag kayo dito. Pati kami madadamay sa mga pag-aaway ninyong mga mag-aasawa, di ba? Mag-away kayo. Huwag kayo dito tatakbo. Doon kayo sa caravan. Huwag kayo dito sa amin. Umaya, sabihin, kinakampihan namin kayo. Diba? Kaya gusto ko din mag-caravan doon eh. Para pumupunta dito. Inaaway ng mga asawa nila. Di pupunta kay Kit. Dito tambayan nila. Hindi muna magsisiuwi pagkagaling ng trabaho. Dito muna sila tatambay. Kasi nga nag-aaway silang mag-asawa. Siyempre naman kami, gusto namin magpahinga ni Kit. Gusto namin ng love-love time. Diba? Tapos si sila, nandito sila. Gusto namin manood ng TV. Hindi pwede kasi entertainin namin sila. Kasi nga, nandito sila. Inaway sila ng asawa nila. Eh kung may caravan ako, wag kayo dito. Doon kayo sa caravan. Doon kayo doon. Sa may kompleto naman doon. Magdala lang kayo ng pagkain ninyo. At saka siyempre, mag-donate kayo ng para sa gas at saka mag-donate kayo ng para sa kuryente kasi gagamit kayo ng kuryente. Diba? Bibili ako ng second hand na TV para hindi kayo mainip. Pag mga inaaway ng asawa dito sa amin tumatambay. Diba? So, wag na kayo dito sa bahay. Doon na lang kayo sa may caravan. At least doon, mapag-isip-isip kayo na tama ba itong ginagawa ko? Hindi ako umuwi kasi nag-away kami. Diba? Tatanda na eh. Boring caravan. Kaya gusto ko din bumili ng caravan para may natatambayan sila. Hindi na lang ito. Mag-aaway-aaway sila. Dito pupunta sa amin. Tapos kami ang hindi makapagpahinga. Kailangan mo entertainin. Kailangan mo timpla ng tea, coffee, bigyan biskuit, lutuan mo. O doon kayo, magdala kayo ng pagkain ninyo. Diba? Bumili kayo ng pagkain ninyo, magluto kayo doon sa caravan. Huwag kayo dito magtambay at hindi kami makanood ng TV. May gusto kami gawin, hindi namin magawa. Kasi nga, nandito kayo. Kasi sikip eh. Na maghanap ako. Pero kung hindi niya naman ako papayagan, hindi naman ako maghahanap. Saan naman ako kukuha ng pambili? Dapat makabili kami bago matapos ang winter. Kasi ngayon, mura ang caravan ngayon eh. Mas mura ngayon. Kaysa ano, pag nagsapit yan ng February, mag-start na yung tumaas kasi summer na. Mag-spring na, mag-summer na. Yan yung mga panahon ng mga tao na mga magagalaan sila. Eh ako naman hindi ko gagamitin sa paggagala. Ilagay ko lang sa garden ko para may natatambayan ako. Kasi kaysa naman sa nandun ako tapos uuwi pa ako dito, napapagod na ako. Pabalik-balik. Eh doon, pwede ako magluto, pwede ako tumambay, pwede ako mag-sound, pwede ako manood ng TV. O sige, sa gabi, dito na lang ako, uuwi na lang ako sa gabi para matulog dito. Eh kung tinatamad din naman ako umuwi sa gabi, dito na rin ako matutulog. Diba? Iwalay kami ni Kit. Wala talaga akong makitang mura. May mga mura, 2 birds lang. Di walang ano. Gusto ko kasi yung may ano eh. May
May table sa side, di ba? Ang ganda. Ang ganda-ganda pag may table sa side. Tsaka pag naghiwalay kami ni Kit at inaway ko si Kit, doon siya tutulog. Akin ang bahay, doon siya sa kay caravan. Dahil ako superior. Ayaw ko matulog doon. Doon ka matulog. Magkalit ako sa'yo. Kapon nga lang, nag-away kami niyan eh. Nabwisit ako, sinigawan ko, sinigawan din ako. Nagsigawan kami! Ganun lang yun ang mag-asawa. Magsigawan kayo para maiba naman yung araw ninyo. Nag-away kami. Hindi naman away, nabwisit lang ako, sinigawan ako. Hindi, sinigawan ko din. Hindi ako nagpapatalo pagdating sa sigawan. Ako pa! Sigaw-sigaw lang eh. Sinigawan ako, hindi, sinigawan ko din. Bakit pa? Tapos bandang huli siya, nag-sorry. Sorry daw. Ayoko na sinisigawan ako. Pwede ba akong kausapin ng mahinahon? Huwag ka kang sisigaw. Kasi ayoko sa lahat ng sinisigawan ako. Tapos kung ano-ano na sinabi ko, di ano, tigil ka. Tatapang ka pa ba naman sa akin? Ngayon, marunong na ako mang-away ngayon. Dati-dati, tahimik lang ako. Ngayon, nang-away na ako ngayon. Pag hindi pwede, hindi pwede. Dati-dati, tahimik lang ako. Ngayon, nang-away na ako ngayon. Hindi pwede yan sa akin. Pag sinigawan niya ako, sigaw din ako. Bakit? Ikaw lang ba may bibig? Hindi pwede yan sa akin. Siyempre, hindi naman kami maghihiwalay. Sigawan lang. Pero sa pantanguli. Pero sa pag-aaway namin, siya ang malimit mag-sorry. Kasi hindi talaga ako magsusorry. Saksakin mo man ako, hindi ako magsusorry. Kasi ang alam ko, tama ako. Oh, lagi akong tama. At saka may tama ako dito. Teka muna nga, mukhang tuyo na. Yung aking medyas, nabasa. Inilagay ko sa heater, ayan. Kunin ko na at aking susuotin. O, ayan o. Tsaka yung aking chinelas. Sobrang lamig. Naka-heater pa, malamig pa rin. Dalawa-dalawa ang medyas ko at hindi kaya ng isa. Hindi kakayanin. Sobrang lamig. Kaya kailangan kong mag... medyas. Nasaan na ba yung mahabang medyas? Medyas muna ako ng isang dadalawahin ko at hindi ko kaya. Tatlong araw na akong din naliligo at higas na buhok. Tama-tama maligo! Lamig! Samantala sa Pilipinas, di ba? Misa umaga at gabi maliligo ka dito na walang liguan. Galit-galit kami ng tubig. Hindi kami bati. Wala mo nang tulugan. Ay, wala mo nang, ano. Kapi-kapi tayo, kape. Hirap na hirap akong mag, ano. Maghawak ng phone. Pwede naman palang ibaba. Tanga ko talaga. Hanap ako ng, ano eh. Kailangan makabili ng karaba bago matapos ang, ano. Ayun na daw ang gift sa akin ni Kit. Di ba? Ang bait-bait. Yan ang gift ko sa'yo. Kaya lang minsan, pag naiisip ko, perahin ko na lang kaya. Sabihin na naman ni Kit, talaga mukhang pera. Di ba? Sayang din naman yung 1.5. Perahin ko na lang kaya. Hindi naman kami titigil dito. Yung mga inaahoy lang naman ng mga asawa. Turing ka naman. Tingnan natin. Hindi talaga siya mag-ano. Ayun! Kailangan pala naka-ano ako, naka-ganito. Naanap ako ng caravan. Para sa mga inaaway ng asawa. Hindi kami ginugulo dito sa bahay. Masaya kaya. Dito uso din yung nag-aaway ng asawa. Akala ko mga Pilipino lang yung mga nag-aaway-aaway. Alam mo yun? Yung lalaki ayaw umuwi ng bahay kasi bumubungangaan sila ng asawa nila. Akala ko ganun. Akala ko mga Pilipino lang. Kahit pala mga British. Yung mga pamangkin talaga ni Kit. Tatawa ko pag inaaway ng asawa. Dito pumupunta. Kailangan mong asikasuhin. Visit.
pagman. Ayoko ng ganyan. Pag gusto kong manood ng TV, gusto kong manood ng TV. Ayoko naman maging bastos. Kaya, eto, maghahanap ako ng karavan para sa mga inaaway ng asawa. Meron silang tatambayan. Di ba nga, igaling pa London eh. Dito, matakbo. Di ba? Away sila mga asawa. Siyempre, hindi ka naman awayin ng asawa mo kung wala kang ginawa. Alam ka naman, awayin ka ng asawa mo, wala kang ginawa, di ba? Siyempre, may ginawa ka siguro, kaya ka, iyon sabi ni Kit, may ginawa ka siguro, kaya ka inaway. Hindi ka naman awayin ng mga yan kung di ka ano. Tapos sabi ni Kit, kailangan nila ng attention. Minsan yung mga babae, kailangan attention. Parang sinabi ni Kit na, kulang ako sa attention pag nang-aaway ako. Gago na yun ah. Gago ka? Pero si Kit, alam niya yung salitang gago. Oo, kasi pag inaaway ko, gagong to. Si Kit, alam niya yung toyo ko eh. Alam niya yung ano ko eh. Hindi naman siya nahalaban. Han? Idea? Ay, si Nakaraban, honey. I see a caravan. I'm gonna show you. It's 4 hours ago. It's gone. Diyan na si Kit. Siguro tapos. Babalik uli yan dun pag hindi nila natapos. Boston. Ito maganda din to. 250. Baka naman may mga liklik to. Piper Caramel. Ay. 90% finished. It means defarbished. Inaayos. Saan din nila kayang ayusin. So, ba't pa po bibili? Tapos bibilin mo. Idisayang yung pera mo. Diba? Ito naman, parang bakla ang may-ari. Napakakulay pink. Ang loob. Yung iba, pag mura, may mga ano siya, may problema. Kaya huwag kang bibili ng mura. We'll show you, hon, later, ha? Pero maganda yun. 1.5. Pwede namang tawaran, eh. Pwede naman siyang tawaran. Yung iba nga dito, ang mamahal yung hindi kaya ng budget. Pang 1.5 lang kami. Pwede namang, may tawaran namang mangyayari. Shit, I'm live. You be live when you ready, Margaret. Okay. You can sit with me and say hello. Ha? Huh? Ayun yung tumabi sa akin. Kasi naka-live ako. Ayun ako. Nakakasakit ng ulo. Mahirap maghanap, no? Pag wala kang pera. Kailangan mo maghanap ng mura. Mura pero maganda. Kasi yung iba dito, nag-upgrade sila. So, pwede nilang ibenta ng mura. Maaarte dito tao. Ako nga nag-uukay-ukay dito, sa totoo lang. Kasi nga, di ba? Kailangan mo magtipid sa panahon ngayon. Kailangan mo magtipid. Ano ba to? Is 1,000 to 1,500. 1,000. 1,500. Yun lang kaya ng budget namin kasi mahirap lang kami. Apply.